komplikadong gamitin, plus mas mura pa. Ang sarap ng magagawa nyo ditong kape, promise. Sa presyo nito, hindi ko in-expect na ganito kaganda yung quality. If naghahanap kayo ng mura pero quality coffee maker, this video is for you, so keep on watching. Welcome back sa aming YouTube channel! I'm Mami O! For today's vlog, mag-unbox, review, and put on test tayo na itong espresso machine. If mahilig man kayo sa mga murang bilihan ng gamit sa bahay at tipid tips, perfect sa inyo ang YouTube channel na to. Kaya i-click nyo na agad ang subscribe button at bell icon para lagi kayong updated sa mga bago naming videos. At if sa tingin naman na helpful itong video na ito, huwag kayong manghinayang na i-like and comment below na rin for requests and suggestions. So, simulan na natin ang ating unboxing and review in 3, 2, 1. Dahil maliban sa aking new hair, dumating na rin ang in-order kong espresso machine sa global leading online shop, Banggood. If naghahanap man kayo ng mura pero pang-international yung quality ng mga gamit sa bahay, you may check Banggood and yung website link nila, ilalagay ko na lang sa description box. Satisfied ako dun sa nabili kong Blitzwolf Air Fryer sa Banggood. Kaya talagang napabili rin ako nitong coffee maker. So if hindi nyo pa napapanood yung vlog ko sa air fryer review, ilalagay ko na lang din yan sa description box. If member ka man ng Home Buddies and Humble Food Group sa Facebook page, sana mapanood mo to. So tara, i-unbox na natin. We have here the user manual, 12 months manufacturer warranty card, adapter, depende kung saang bansa ka located, and of course, this trending digital dual system espresso machine. For the packaging, 10 out of 10 dahil naka-double box na to, may styro pa, naka-soft wrap pa, kaya protected talaga, and walang damage kong na-receive. For the materials, hindi ko in-expect na ganito to kaganda in person. Plus point pa ng most of the parts nito ay stainless steel. Good quality plastic rin ang ginamit sa water tank. Isa rin to sa pinaka nagustuhan ko dahil yung dati kong ginagamit, plastic-like yung mesh and itong funnel. Unlike dito sa Blitzwolf na stainless steel na nga itong mesh, metal pa itong funnel kaya hindi talaga mabilis masira. Tara, samahan nyo akong mag-Blitzwolf espresso machine put on test.
makagawa ng ating favorite coffee using Blitzwolf Espresso Machine. Take note ha, this is 2 cups split flow, meaning makakagawa ka na ng 2 kape at the same time. Dual system pa to ha, you can brew coffee and fourth milk simultaneously. Digital and soft touch kaya easier to use, plus stainless steel pa kaya alam mong tatagal. You can get this espresso machine for just 4,944 pesos. Free shipping and open pa sila sa cash on delivery. O diba, in less than 5,000 pesos, magkakaroon ka na ng quality coffee maker. Satisfied talaga ako dito dahil kung i-compare ko siya dun sa 12,000 peso espresso machine na nabili ko before, ito mas marami ng feature, quality parts, ang ganda pa ng design, mas mura pa. At ayun na nga, another tipid tips and online shopping vlog na naman ang na-share ko sa inyo. So for more videos like this, subscribe na sa aming YouTube channel at i-click nyo na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga bago naming videos. At if sa tingin nyo naman ay helpful itong video na ito, huwag kayong manghinayang na i-like and comment below na rin for requests and suggestion. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok at Team Olgad Vlogs. So again, thank you so much for watching. We love you! Mwah!